na mabibigay sagot sa aming kahantungan. Sa inyong aming mga guro, Yan kasi, dinala nyo sana kopya nyo. salamat sa inyo, aming mga guro, sapagkat kung wala kayo, di kami natuto. Lahat ng alam namin, utang namin sa inyo. Tama! Kayo ang gabay tungo sa magandang buhay. Lahat ng alam nyo. Practice pa lang, practice. Galing sa iyo. Sana dinala na yung kopya nyo. Okay, nagdala na kopya nyo. Ayan, basahin. O, yan. O, repeat, rewind. Ulit, ulit. Again, ulit. Ulit, ulit.